Itinaas sa yellow alert status ng National Grid Corporation o NGCP ang Luzon Grid mula alas 4 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi kahapon, April 16. Yan ay matapos magkaaberya ang ilang power plant kabilang ang isang malaking gas plant sa Batangas. Aabot sa 35 planta ang na-force outage at 14 pa ang hindi napagana sa full capacity, kaya mahigit 5,000 megawatts ang hindi nagamit. Ayon kay Reder Bukay ng Kasureco 2, posibleng maulit pa ito kung sakaling patuloy na bababa ang operating margin dahil sa ilang aberya sa mga planta at dahil sa taas ng demand sa kuryente ngayong tag-init. Normal po kaya na araw kaning sitwasyon ta na sa dry season kita, nagkakaigwa po kita ning mga halangkaw na demand, pag-abot po sa ngaran ng kuryente. Gusto sabihon po kayo ni itong normal na nakukonsumo tang kuryente luwas duman sa dry season, halos na doble hanggang triple. Kaya ang nangyayari po kay ni, baka umalang ini nangyayari po igni sa tuyang lugar o sa sakop na area coverage si Kasureco 2, nangyayari man po ini sa ibang probinsya and sa enterong Pilipinas. Kaya ang nangyayari po, halos doble triple ang konsumo ng ordinaryong consumer. Nagkakaigwa po ng epekto duman sa mga nag-generate ng power, araw po kayo ng mga power plants. Maigting na minomonitor ng Kasureco ang peak demand at available na supply ng kuryente dahil sa posibleng rotational brownouts. Daily man po ang monitoring po kayo kang sa tuyang national government sa paagi po kang National Grid Corporation of the Philippines, NGCP, na kung saan mahihiling ta po itong power situation outlook daily. Mahihiling ta po duman kung may mga power plants kita na nagkaigwa ng biglang shutdown. Nang epekto po kayan, dikit sinapoproduce na kuryente o nababawasan sinapoproduce na kuryente. Kaya naresulta po duman sa pagkakaigwa ng mga declaration kang yellow alert. Ngunyan ang posibilidad na pwedeng mangyari kung magdagos-dagos po ini, pwedeng makaabot sa red alert. Na ang epekto, ang red alert, yaon na po dyan itong rotational. Pag sinabing rotational, itong mapili ng mga lugar sa sakop kan sa tuyang Luzon Grid na masakripisyo na mawawaraan ng kuryente sa laog ng nagkakapirang oras. Jan Amador, CSN.